ako ng sambusa. Ayan. Ang sambusa po ay usually food po when Ramadan. Ayan. So if you're interested, just keep on watching. Hi guys! Hello everyone! Welcome back to my channel. And for today's video, gagawa po ako ng sambusa. So yan, samahan niyo po ako. If you are interested, just keep on watching. By the way, this sambusa is tinatawag to in English as spring roll, okay? Sa Tagalog, sa ating mga Filipino, ay lumpia, okay? Yung ating lumpiang Shanghai, iba't iba ang feeling. So, katulad din dito, may iba't ibang feeling. It depends kung ano yung gusto mo. So yun. So, ang gagawin ko ngayon is cheese. Since mga bata ang kakain, favorite nila yung sambusa na cheese ang palaman. So, meron din sambusa feeling na chicken ang ginagamit, or vegetables naman. So yan. So, ngayon, ang gagawin ko is sambusa with cheese. Ang gagamitin ko ay cheddar cheese. Bakit cheddar cheese? Kasi ang cheddar cheese, mas malasa. And kapag nainitan kasi ang cheddar cheese is nagme-melt siya sa loob. So, yan. So, yun. Since mga bata ang kakain, yun, cheese ang gagawin ko ngayon. So, without further ado, let's get started! Meron ako dito ang sambusa wrapper. Ayan. Ito, madali ito siyang matuyo. So, kailangan bilisan mo yung paggawa para hindi matuyo yung wrapper mo. So, meron akong cheese dito. Ito, cheddar cheese. So, hiwain lang natin. So, make sure na malinis yung surface mo. So, dito tayo gagawa. Okay? Diyan tayo So, actually, ginamit na namin to 3 days na. Ayan. So, ayan na lang. Hiwain lang natin yung cheese. It depends kung anong size ang gagawin mo sa cheese mo. Choice nyo, okay? Pwede nyo ganituhin, okay? Pwede nyo ganyahin muna. Magsara ka muna. Kung gagamit ka ng chicken or vegetables, make sure ganituhin mo muna. Okay? Ganyan mo muna siya. So yan, nakasara na siya. Para mas madali kasi, ihuhulog mo na lang. I mean, ipapasok mo na lang dyan yung filling, okay? Ipapasok mo na lang dyan yung filling mo kung chicken or vegetables, ganyan. So, mas madali, kapag ka ganito, isasara mo muna. Okay, so, try natin. Lalagyan na natin yung cheese, pa ganyan. So, it depends kung nasa sa inyo, kung gano'ng karami ang ilalagay nyo, pero tansyahin nyo rin, okay? So, yan, ganyan na siya. Okay? Ganyan lang, ipapatriangle mo lang. Ganyan. Ganyan. Tapos, ganyan. Okay. So, ipapasok mo siya sa plastic kapag nag-ano ka na, nag-irap mo na kasi madali siya mag-dry. So, kailangan hindi siya mahanginan. Yan. So, let's try. One more.
po, 15 pieces lang yung ginawa ko. Oops, ayan. So yan, 15 pieces lang yung ginawa ko kasi marami na to para sa mga bata lang naman. So since maaga pa, ilalagay ko muna siya sa refrigerator. And kapag mga 30 minutes, yan, ahead of time, mga 30 minutes, ayan, pwede na siyang lutuin. Yung kapag kakain na sila ng futur, ayan. So yan, so sana na-follow niyo yung recipe na to and napakadali lang. So it's very easy. So go ahead, make your sambusa na rin. Thank you for watching. Bye-bye! Yan, sa pagluluto ng sambusa, so it depends sa'yo kung gusto mo na siyang i-deep fry. Pero mas maganda kasi kapag deep fry mo siya sa oil is brown yung color niya. Pero kapag konti lang, pwede rin naman kasi kung cheddar cheese lang naman, hindi mo naman siya kailangang papainitan mo lang naman yung cheese. So yun na. So hindi mo siya masyadong kailangan lutong-luto na hanggang sa masunog na pati yung wrapper. So kailangan yung katamtaman lang yung init niya. So dito, prefer naman yung kunti lang yung mantika kasi nga 'di ba, hindi masyadong healthy, hindi healthy ang mantika. So konting mantika lang, okay na basta nainitan mo lang yung cheese at maluto mo lang ng bahagya yung wrapper. So it depends din sa inyo kung gusto niyo yung asin lutong-luto. Pag deep fry kasi, asin maluluto mo, magba-brown yung wrapper. So medyo magiging malutong lahat pag deep fry. A few moments later.